이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 19장 15절로 29절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, aklat ng Genesis, chapter 19, verses 15 to 29. 교독하겠습니다. Salitan po nating basahin. 동틀 때에 천사가 롯을 재촉하여 이르되 일어나 여기 있는 네 아내와 두 딸을 이끌어내라. 이 성의 제약 중에 함께 멸망할까 하노라. Subalit siya'y nagtagal, kaya't dahil sa kanya ng Panginoon, hinawakan ng mga lalaki ang kanyang kamay, at ang kamay ng kanyang asawa, at ang kamay ng kanyang dalawang anak na babae, at siya'y inilabas nila at iniwan sa labas ng bayan. 그 사람들이 그들을 밖으로 이끌어낸 후에 이르되 도망하여 생명을 보존하라. 돌아보거나 들에 머물지 말고 산으로 도망하여 멸망함을 면하라. At sinabi sa kanila ni Lot, huwag mga Panginoon ko. 주의 종이 주께 은혜를 입었고 주께서 큰 인자를 내게 베푸사 내 생명을 구원하시오나 네가 도망하여 산에까지 갈 수 없나이다. 두렵건대 재앙을 만나 죽을까 하나이다. Tingnan mo, ang kasunod na lunsod ay malapit lamang upang matakasan at iyon ay maliit. Pahintulutan mo akong tumakas roon. Hindi ba iyon ay maliit lamang at ang aking buhay ay maliligtas? 그가 그에게 이르되 내가 이 일에도 네 소원을 들었은즉 네가 말하는 이 성읍을 멸하지 아니하리니. Magmadali ka, tumakas ka roon, sapagkat wala akong magagawa hanggang sa dumating ka roon. Kaya't ang pangalang itinawag sa bayang iyon ay Zoar. 롯이 소알에 들어갈 때에 해가 돋았더라. At buhat sa langit ay nagpaulan ng Panginoon sa Sodoma at Gomora ng asupre at apoy. 그 성들과 온 들과 성에 거주하는 모든 백성과 땅에 난 것을 다 엎어 멸하셨더라. Subalit ang asawa ni Lot ay lumingon sa likuran niya at siya ay naging haliging asin. 아브라함이 그 아침에 일찍이 일어나 여호와 앞에 서 있던 곳에 이르러 Siya'y tumingin sa dakong Sodoma at Gomora at sa buong lupain ng Libis. At kanyang nakita na ang usok ng lupain ay tumataas na parang usok ng isang hurno. 하나님이 그 지역의 성을 멸하실 때 곧 롯이 거주하는 성을 엎으실 때에 하나님이 아브라함을 생각하사 롯을 그 엎으시는 중에서 내보내셨더라. 아멘. Amen. 멸망받는 도성이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Kaya po itatanggapin natin na mensahe, ang lungsod na tumanggap ng pagkawasak. 일단 이 구원 사역을 하나님이 마치시면 이 지구는 어느 도성이건 어느 도시건 어느 시골이건 다 멸망받습니다. Kung tayo nga hindi nakatama sa layunin ng Panginoon, anumang lugar tayo naroroon, ito ay ganap na masisira. 그래서 요즘 자주 말씀드리지만 하나님이 지구를 운행하시는 목적은 인류 구원 사역입니다. Kaya lagi kong inuulit sa inyo, ang layunin ng Diyos sa pagpapaikot sa mundo ay ang kaligtasan ng tao. 이제 구원 사역을 마치시면 마지막 사람까지 구원키로 작정된 마지막 사람까지 구원하시면 이제 새하늘과 새 땅에서 재창조된 새 생명 얻은 사람들을 이제 새롭게 살 수 있도록 새 에덴을 하나님이 이미 만들어 놓으셨습니다. At kung makita natin na natapos na, tumanggap na ang taong nakatakda para sa kaligtasan, ng kaligtasan ay mabubuksan ng bagong langit at ang bagong lupa at tayo ay magkakaroon ng bagong buhay at tayo ay tatahan doon. 그러면 이제 각 시대별로 각 지역별로 정해진 곳에 정해진 시기에 이 땅의 육신의 삶을 이제 살다 가는 인생들은요. 각 인생들의 목적 구원받는 것입니다. Ang layunin nga ng bawat tao na nakatira sa bawat lugar, sila ay tumanggap ng kaligtasan. 여러분 여기에 딱 결론 내리면요. 복잡할 이유가 없어요. 이 땅에서. Kung magkaroon tayo ng konklusyon dito, wala nang komplikadong bagay sa mundong ito. 여러분 이 사람들은요. 과학을 이제 신뢰하고 뭐 여러 가지 지식, 경험 막 이런 걸 바탕으로 해서 나 중심으로 물질 중심으로 지금 살아가는 게 세계 이 모든 조리예요. Nakita natin takbo ngayon sa buong mundo, lahat ay nakasentro sa sarili nila o sa pera o sa physical na bagay. Dito umiikot ang kanilang buhay. 근데 여러분 인류 과학이 아무리 발달하고 전부 모여도 작은 생명체 하나를
만들거나 또 죽은 생명체를 살리거나 할 수 없어요. Ang gaano man kaunlad ang mga kaalaman o ang agham, ay hindi ito makakalikha ng buhay o hindi ito makabubuhay ng isang patay. 하나님이 창조하시고 운행하시고 주관하시는 것입니다. Ang Panginoon na siyang lumikha, siya ang may kontrol at pamamahala sa lahat. 그럼 우리는 이 땅에 살면서요, 가장 중요한 게 먼저 구원받아야 돼요. Kaya habang tayo nabubuhay sa mundo na to, ang pinakamahalaga ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 이제 구원받은 우리는 여호와를 경외하며 그리스도 안에서 이제 말씀받아 동행하며 사는 거예요. Tayo ay nanaligtas, ay patuloy na humawak sa salita ng Diyos at lumakad kasama ang Diyos. 그러면 이 땅에 엎어져 사는 게 아니라 일어나서 빛을 발하며 사는 삶이 되는 거지요. Ito yung buhay na may pagkatakot sa Diyos at namumuhay tayo na nagliliwanag. 첫 번째로 우리가 이 빛을 발하지 않으면, 복음을 전하지 않으면 안 되는 이유가 무엇입니까? Una sa lahat, ano yung dahilan na hindi pwede na hindi tayo mag-ebanghelyo? 사도 바울이 고린도전서 9장 16절에요. 내가 복음을 전할지라도 자랑할 것이 없으면 내가 부득불할 일임이라. 만일 복음 전하지 아니하면 내게 화가 있을 것이미로다 그랬어요. Sabi ni Pablo sa unang Korinto 9:16, sapagkat kung ipinangaral ko ang ebanghelyo ay wala akong dahilan upang magmalaki sapagkat ang katungkulan ay iniatang sa akin. Kahabag-habag ako kung hindi ko ipangaral ang ebanghelyo. 이 지구를 돌리시는 하나님의 목적은 복음 붙들고 사람들이 구원받을 수 있도록 하시는 게 목적이에요. Layunin ng Diyos sa pagpapaikot sa mundo ay tumanggap ang tao sa mabuting balita at maligtas. 구원받은 우리는 그리스도의 증인으로 그리스도와 함께 왜 인간은 구원받아야 되는가, 구원의 길이 뭔가, 구원을 어떻게 받는가, 이 복음을 전해야 되는 거예요. Tayo na tumanggap na ng kaligtasan, dapat na ipahayag natin ang daan ng kaligtasan. Ano bang pangangailangan ng tao na tumanggap sa Panginoon? Paano sila tatanggap sa Panginoon? 그를 위해서 내가 사는 이 시대와 이 지역에 내게 맡긴 사람들이 있어요. At sa lugar na kinaroroonan mo o tinitirhan mo, may mga tao doon na ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo. 그들은 내가 복음을 전해야 들을 수 있는 사람들이에요. Sila yung mga tao na makakapakinig kung mangangaral ka sa kanila. 이 사람들 명단을 꼭 작성하시고 위에서 기도하시기를 바랍니다. Nawa ay magkaroon ka na listahan ng mga tao na ito at ipanalangin mo sila. 그러면 그들에게 복음을 전할 수 있는 문이 열리게 돼 있어요. Sa gayon ay mabubuksan ang pintuan na pag-ebanghelyo. 그들이 복음을 받아 구원받으면요, 우리에게는 그들이 우리의 상급이 되는 거예요. Kung ang mga tao na ito'y tumanggap ng kaligtasan, sila ay magiging gantimpala natin sa Diyos. 복음 안 받고 변했는데 안 받고 가면 어쩔 수 없어요. 그는 이제 지옥 형벌을 선고받았기 때문에 영원한 지옥에 갈 수밖에 없어요. Kung nangaral ka at hindi sila tumanggap o nakinig, ay wala sila magagawa kundi sila ay pumunta sa impyerno. 그러나 복음을 전하지 않고 복음을 듣지도 못하고 가게 되면 그 핏값을 우리에게, 그에게 복음을 전해야 될 사명이 있는 우리에게 그 핏값을 묻는다고 주님이 말씀하셨어요. Ngunit kung hindi ka nangaral sa kanila at namatay yung tao na yun, sabi ng Biblia, isisingilin ng Diyos ang dugo ng tao na yun sa'yo. 그러면 이처럼 중요한 전도의 내적인 동기가 무엇이겠습니까? At makita natin, ano ba yung panloob na motibo ng pag-ebanghelyo? 에베소서 2장에 보면요, 이제 우리도 전에는 다 이 불신자들과 같이 하나님 떠나 육체의 욕심을 따라 지냈다고 지금 말을 하고 있어요. Sinasabi sa Efeso 2:1-7, nung una'y katulad tayo ng mga hindi mananampalataya, napatay tayo sa pagsuway at sa kasalanan, sumusunod tayo sa takbo ng mundong ito. 여러분 이제 말씀 운동할 때요, 그냥 쭉 읽어주거나 설명하고 끝내지 마시고 이 성경 본문들은 꼭 함께 찾아서 읽으면서 그때그때 포럼할 수 있게 되기를 바랍니다. Sa inyong paghahayag ng mabuting balita, huwag lang ninyong basahin o ipaliwanag, ay kasama yung tao na binabahaginan ninyo, hanapin nyo yung mga bersikulo sa Biblia at basahin. 그래서 에베소 2장 3절에 보면 우리도 전에는 다 다른 이들과 같이 본질상 하나님 앞에 진노의 자녀라고 말을 수하셨어요. Sinasabi sa Efeso 2:3 na kaya't sa ating likas na kalagayan,
bilang tayo sa mga taong kinapupuotan ng Diyos. 아담과 함께 하나님께 반역하여 원죄를 범한 우리는요, 영원한 지옥 형벌을 선고받은 하나님 앞에 본질상 진노의 자녀예요. Tayo na nagrebelde laban sa Diyos at sumuway sa Kanya, ang kalikasan na kalagayan natin ay kinapupuotan tayo ng Diyos. 그러나 4절에 보니까 사랑, 이 긍휼의 풍성하신 하나님이 우리를 사랑하신 그 큰 사랑을 인하여 우리를 그리스도와 함께 살리셨다고 말씀하세요. Ngunit sa talatang 4, sinabi, subalit napakasagana ng habag ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin kay Kristo. 그래서 100% 전적으로 하나님의 은혜로 말미암아 구원받은 거예요. Kahit 100% ayon sa biyaya ng Diyos tayo ay naligtas. 이는 하나님의 은혜의 지극히 풍성함을 오는 여러 세대에 우리를 통해서 나타내려 하심이라고 말씀하셨어요. Sinabi nga napakasagana ng habag ng Diyos na nahayag sa ating panahon. 이게 전도의 내적인 동기라고 볼 수 있죠. Makita natin doon na pinakapanloob na motibo o layunin ng pag-ebanghelyo. 전도의 외적인 동기도 에베소 2장 1절로 2절에 잘 나와 있어요. Makita naman natin sa Efeso 2, talatang 1 hanggang 2, yung panlabas na motibo ng pag-ebanghelyo. 우리 원죄, 허물과 죄로 죽었던 너희를, 영원한 지옥 형벌을 선고받았던 너희를 살리셨도다. Sinabi na tayo nga ay iniligtas, tayo napatay sa pagsuway at mga kasalanan. 네, 그때 너희가 가운데 생하여 세상 풍속을 좇고 공중의 권세 잡은 자 마귀를 따라 살았다고 지금 말씀하세요. Sabi na namuhay tayo sa takbo ng mundo at atin ngang sinusunod yung naisin ng mga namumuno dito sa mundo na ito, yun ay ang dyablo. 지옥 자식을, 마귀의 자식을 하나님이 살려주신 거예요. Anak na impyerno, anak ng dyablo, ang lahat ng ito iniligtas ng Diyos. 그러면서 이 복음이 전해지면요, 이제 사도행전 8장 같은 데 보면 빌립이 사마리아 성에 이제 이 복음을 전하지요. Nakita natin sa mga gawa 8, nandun yung pangangaral ni Felipe dun sa lungsod ng Samaria. 근데 이 복음을 전하게 되면요, 이 말씀이 나를 통해서 그리스도의 구원의 말씀이 이제 전해지기 때문에 하나님의 말씀이 선포되어지는 곳에는 흑암이 꺾이고 구원의 역사가 일어나요. Kung pinahayag natin ng ebanghelyo, ang kapangyarihan ng kadiliman ay natatalian at nabubuksan ang pintuan ng pag-ebanghelyo. 그러면 사람들이 잘 듣기도 하고 또 더러운 귀신이 쫓겨나가는 역사도 있고 이 병자가 치유받는 역사도 있게 되는 거예요. Yung mga tao ay nakikinig at mapapalayos yung masasamang espiritu, mapapagaling ang mga may karamdaman. 근데 이 전도의 역사가 없는 동네는 어떻게 됩니까? Well, anong mangyayari sa isang lugar na wala ang kilusan ng pag-ebanghelyo doon? 이스라엘을 보면 잘 알 수 있어요. Makikita natin mainam ito pag tinignan natin ang Israel. 이스라엘은 이제 그리스도 여호와 하나님이 자기들의 하나님이라고 착각을 했어요. Dahil makita natin na mali ang kanilang pag-unawa, sila mismo ang Panginoon. 그리고 이제 내가 전도해야 될 사람들을 이방인, 망해야 될 사람으로 여겼어요. Sila ang pinili ng Panginoon at hindi na kinikilala yung mga hentil na hindi nila kabilang. 그런 이스라엘이 노예됐지요, 포로됐지요, 뭐 계속 이 어려움이요. 이 세계 역사에 보면 이스라엘의 이 흥망의 역사인데 망하는 역사가 훨씬 많아요. Kaya sa kasaysayan ng mundo, makikita natin na andun yung pagkaalipin, pagkabihag sa Israel, at sila ay patuloy na pinahirapan sa mundo. 여러분 개인의 삶 속에서도요. 일어나 빛을 발하는 이 전도의 삶이 없는 사람은요. 미안하지만 여러 가지 돈에 묶이고 환경에 묶이고 대인관계 갈등에 묶이고 포로되어 어려움 받고 살아요. Ganun din naman sa isang tao na wala yung liwanag na pag-ebanghelyo sa kanyang buhay, natatali siya sa pera, sa kalagayan niya sa buhay, at sa mga mahirap na kalagayan. 그러나 전도자로 일어나서 빛을 발하면요. 하나님이 모든 것은 책임지시며 귀하게 쓰시는 거예요. Kung ikaw ay tumindig bilang
liwanag at patotoo ng Panginoon, kayo'y gagamitin niya. 그래서 이 이사야 40장에도 보면요. 이제 이 어마어마한 참 구원의 비밀을 지금 말씀하시며 우리에게 이 복음을 선포하고 계세요. Ang misteryo ng pag-ebanghelyo ay patuloy na inihahayag sa atin maging sa aklat ng Isaiah sa chapter 40. 하나님이 우주 만물을 창조하셨어요. Ang Diyos ang lumikha sa langit at sa lupa. 그리고 우리를 하나님의 형상으로 지으셨어요. At tayo ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos. 그리고 우리가 붙들어야 될 창조 언약, 선악계 언약을 주셨지요. Kaya't nga ang tipan ng paglikha ito ay binigay ng Diyos sa atin. 이걸 거역하고 창조주 하나님을 부인하고 내가 주인 되려, 내가 하나님 되려 하는 이 반역을 이루며 사람이 완전 지옥 형벌을 선고받은 거예요. Nakita natin, ngunit ang mga nagrebelde laban sa Diyos, sila yung paparusahan sa impyerno. 그럼에도 불구하고 하나님 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 구원하실 것을 약속하셨어요. Sa kabila nito, inibig tayo ng Diyos at ipinangakong ililigtas tayo sa pamamagitan ni Kristo. 이 약속 붙들고 그리스도의 사람, 하나님의 자녀 되어 하나님과 함께 사는 삶을 설명하는 책이 이제 성경이에요. Tanging ang Biblia ang nagpapahayag ng patungkol sa mga bagay na ito. 근데 이걸 잊어버리면 어떻게 됩니까? Paano kung ito ay nalimutan mo? 이게 아담 때부터 계속 이제 그때는 구전되어져서 이 복음이 증거되어지고 이 복음의 바통이 계속 이어져 왔었지요. Mula pa lang kay Adan ay patuloy na ibinigay na ang baton ng ebanghelyo na ito at patuloy na naipasa. 근데 이 복음의 바통을 붙든 하나님의 자녀들이요. 하나님의 사람들이 복음의 바통 놔버리고 세상 것 붙들고 사람의 딸들의 아름다움을 보며 거기에 이제 세상 이 쾌락 속으로 빠져들어가면 어떻게 돼요? Ngunit paano kung yung mga anak ng Diyos ay binitawan ang baton ng ebanghelyo at sila nga ay nanghawak sa mga bagay na nasa mundo, sila ay nakipag-asawa sa mga anak na babae ng mga taga-mundo at nahulog sa mga kalayawan. 거기에 흑암 충만한 네피림 시대가 벌어지는 거예요. Nangyayari yung katulad ng napakadilim na panahon ng Nephilim. 그때 노아 홍수가 이 애정되고 노아에게 방주 운동을 지시하신 거예요. Dito nga ay pinahayag ang darating na baha at pinagawa si Noe ng arka. 그리스도 붙들어야 산다. 이걸 계속해서 방주를 통해서 그리스도를 설명한 거예요. Ito yung kilusan ng pag-ebanghelyo na sa pamamagitan ng arka ay patuloy na pinahayag na sila ay manghawak kay Kristo. 거기에 이제 창세기 6장, 7장, 8장, 9장 계속 되어지지요. Ito ay patuloy makikita natin sa chapter 6 hanggang 9 ng Genesis. 이제 노아와 그 세 아들들을 통해서 인류가 새롭게 번성이 돼요. Sa pamamagitan ni Noe at ng tatlo niyang anak ay nagsimula muling dumami ang bilang ng mga tao sa mundo. 근데 보세요. 창세기 11장에 들어가니까 또 그리스도 언약을 잊어버리고 바벨탑을 쌓는 이 불신앙이 이제 야기되는 거예요. Makita natin sa Genesis chapter 11 na nahulog na naman sa kawalang pananampalataya ang mga tao at nagtayo sila ng Tore ng Babel. 그때까지는 인류 언어가 하나였는데요. 이제 언어 혼잡을 일으키고 함께 하나님께 반역하는 일을 함께 도모할 수 없도록 하나님이 언어 혼잡 바벨탑이 사건이 일어난 거예요. Noon na may isang lengguwahe ang mga tao, ngunit sa kanilang ang pag-isa upang umabot sa Diyos sa pamagitan ng Tore ng Babel ay ginulo ang kanilang salita. 거기서 택함 받은 사람이 창세기 12장에 보면 이제 아브라함인데 네 본토 친척 아비 집을 떠나 내가 네게 지시할 땅으로 가도록 하나님 말씀하세요. Mula ro'y pinili ng Diyos sa Genesis chapter 12 si Abraham. At sinabi sa kanyang lisanin niya ang kanyang bayan, ang tahanan ng kanyang mga ama at kamag-anak at pumunta sa bayang ituturo ng Diyos sa kanya. 간단하게 말하면 너는 이제 예수 그리스도 안에 거하며 그리스도께서 너에게 주시는 말씀 붙들고 인도받으라는 거예요. Sa madaling salita, manatili siya sa Panginoon Kristo, manatili sa mga salita ng Panginoon sa kanya at siya ay gagawin nito. 이때 이제 아브라함을 따라 조카 롯도 함께 나갔죠.
Ngunit nang humayo si Abraham ay sinama niya ang pamangkin niyang si Lot. 근데 롯은 아브라함을 그렇게 따랐지만은 일단 그리스도를 붙들지를 못했어요. Gayunpaman si Lot ay hindi nakahawak kay Kristo. 일단 사람은 누구나 아무리 부모가 잘 믿어도 그 자녀가 개인적으로 그리스도를 오직으로 붙들어야 돼요. Gaano makainam ang pananampalataya ng mga magulang, ang mga anak ay dapat ding manghawak tanging kay Kristo. 롯은 삼촌을 잘 만났는데 삼촌이 붙든 그리스도를 함께 붙들어야 됐어요. Napakainam ng kanyang tiyuhin na si Abraham na dapat pinanghawakan niya rin si Kristo sa buhay ni Abraham. 근데 삼촌과 함께 이제 어려움 중에 애굽에 가서 그 숙모를 뺏길 뻔봤는데 이제 애굽 왕으로부터 큰 재산을 이어받고 이제 함께 부자가 되지요. Makita natin na naranasan niya yung kahirapan nang sila'y tumungo doon sa Ehipto at makita natin na sila'y tumanggap ng malaking ari-arian mula sa hari. Kasama niya yumaman si Abraham. 그때 롯에게 터닝 포인트가 이제 온 거예요. May dumating yung panahon ng turning point sa buhay ni Lot. 더더욱 부자 되는 길, 돈을 따라갈 것이냐, 오직 언약 붙든 아브라함을 따라갈 것이냐, 둘 중에 하나를 택해야 돼요. At dalawang pagpipilian niya, sunod ba siya kay Abraham o sa higit na ikakakayaman niya? 근데 롯은요, 아브라함이 먼저 택하도록 말을 했는데 소돔 고모라 쪽 땅을 택했어요. Makita natin na pinapili si Lot, pinili niya ang Sodoma at Gomora. 이제 믿는 자로서 어디 소돔에 가도 괜찮고 고모라에 가도 괜찮아요. Bilang mananampalataya, hindi problema kung pupunta ba siya sa Sodoma o sa Gomora. 근데 사람은 가장 먼저 우선은 그리스도 오직으로 붙들어야 돼요. Ngunit una sa lahat, prioridad ng tao ay dapat si Kristo. 오직 그리스도 된 사람은 어느 곳에든 전도자로 그리스도의 증인으로 사는 거예요. Sa isang tao na nagkaroon ng konklusyon tanging kay Kristo, mamumuhay siya bilang patotoo. 롯은 오직 그리스도를 붙들지 못했죠. Pero hindi nagawa ni Lot yun. 근데 아브라함과 함께 살았던 그 모든 여러 곳을 다니면서 봤던 여러 이제 상황 속에서 소돔에 살다 보니까 뭔가 좀 여러 가지로 복잡한 거예요. At sa patuloy paglipas ng panahon, sa bahay pinili niya, dumating yung mga komplikasyon sa kanyang buhay. 이 창세기 19장에 보면 롯이 소돔 성문에 앉았다고 이제 기록되고 있어요. Makita natin sa Genesis chapter 19 na si Lot ay nasa may pintuan ng lunsod nakaupo. 성문에 앉는다. 그건요. 뭐 이제 뭐 주변 여러 동무들도 없고 홀로 성을 내려다보며 참 여러 가지로 이제 마음이 좀 이제 답답함이 있었겠죠. Kung siya'y nasa kalagayan nakaupo siya sa pintuan ng lunsod, maaring walang anuman doon at siya ay may malalim na alalahanin sa kanyang isipan. 그때 소돔 고모라를 멸하기로 작정된 두 천사가 소돔에 이르른 거예요. At doon ay tumayo sa harapan niya ang dalawang anghel na sinabi sa kanya ang patungkol sa pagkasira ng Sodoma at Gomora. 아브라함의 기도와 하나님의 은혜로 이제 롯이 성문에 앉아 있다 그들을 보고 영접하여 땅에 엎드려 절하며 집으로 모셨지요. Sa pananalangin ni Abraham at sa biyaya ng Diyos, si Lot nga sa tagpo na yun ay tumanggap sa Panginoon at nagpatira pa siya sa harapan ng mga anghel at inanyayahan niya ang mga ito sa kanyang tahanan. 근데 이제 외방에서 아주 귀한 사람들이 이 소돔성으로 들어왔는데 롯이 집으로 데리고 들어갔다. 이게 소문이 쫙 퍼지면서요. 온 소돔 동네 사람들이 이제 이 물은 노소하고 이 늙으나 젊으나 사방에서 다 그 집을 에워싸고 롯에게 이 소리를 지른 거예요. Makita natin na hinanyayahan niya mga ito magpalipas ng gabi sa kanyang tahanan, ngunit ang mga tao sa buong lungsod na taga Sodoma, mga lalaking bata at mga matatanda ay naroon at sumisigaw sila, tinatanong si Lot na papasukin sila. 저녁에 네게 온 사람들 이끌어내라. 우리가 그들과 함께 이 성행위를 하리라. 막 그러게 이제 이 난리가 난 거예요. Sila ay kakagulo at pasigaw nila tinatanong sila, nasaan ang panauhin mong mga lalaki, ilabas mo at mangipagtali kami sa kanila.
이때 롯은요, 그러면 안 된다 하고 사람들에게요, 내게 두 딸이 아직 남자를 가까이 하지 아니한 두 딸이 있는데 청컨대 내가 그들을 너희에게 주리니 좋을 대로 하고 이들에게는 지금 이 손님들에게는 아무 짓도 하지 말라고 지금 막고 있어요. Kita natin na sinara ni Lot ang pintuan. Sinabi niya, huwag mga kaibigan, napakasama ng gagawin nyo. May dalawa akong anak na dalaga at sila'y bibigay ko sa inyo. Gawin niyo sa kanila ang gusto ninyo, huwag lamang galawin ang mga lalaking ito. 그랬더니 이 소돔 사람들이요, 이놈이 다른 외지에서 들어와 우거하면서 우리 법관이 되려 하는구나 하고 이제 해치고 문을 깨고 들어가려고 그래요. At sinigaw nila sa kanya, huwag kang makailam, dayuhan. Sino kang magtuturo sa amin ng aming gagawin? At itinulak nila si Lot. 소돔 성에 몇 년 살았는지 모르는데 일단 아브라함을 통해서 소돔 포로로 잡혀간 사람들도 돌아오기도 하고 이런 어마어마한 일들이 보여졌음에도 불구하고 지금 소돔의 영적 상태가 그 상태에 이르렀어요. Maaring makita natin na ilang taon pa lamang siya naninirahan doon. Siya ay tinubos noon ni Abraham. Kaya sa kalagayan na to, andun yung spiritual na kalagayang makikita natin sa Sodoma. 여러분이 살고 있는 지역에서 여러분은 그 지역 사람들하고 지금 어떤 관계 속에 있습니까? Sa lugar na tinitirhan ninyo, ano ang klase ng relasyon mayroon kayo sa mga tao sa paligid nyo? 롯처럼 빛을 발하지도 못하고 그들에게 묶여서 그 환경 속에서 지금 신음하며 살아가고 있는 건 아닌지 우리가 생각해 봐야 돼요. Kaya ba'y katulad ni Lot na hindi nagawang magliwanag sa inyong lugar sa kalagayan niya ngayon? 창세기 19장 14절에 오늘 또 보니까 이제 전부 지금 빨리 나가라. 이 성을 오늘 저녁에 멸할 것이다. 이러면서 다 데리고 나가라고 말을 한데 이 롯이요, 딸들과 정혼한 약혼한 이 사이들에게도 이제 얘기했어요. 같이 나가자고. Ito na sa talatang 14, pinuntahan ni Lot ang mga mapapangasawa ng kanyang mga anak na babae at sinabi niya, umalis na kayo agad sapagkat wawa sa akin ni Yahweh ang lungsod na ito. 근데 사이들이 그 말을요, 농담으로 얘기했어요. 우리 장인 영감 노망 치매기가 왔나 보다 하고 농담으로 얘기했어요. Ngunit akala ng mga magiging manugang niya na nagbibiro lamang siya o tumatanda na siya at nakakalimot na. 이게 롯의 영적 상태요. 롯 가족 중에서도 그들의 영적 상태가 여기에 이르렀어요. Ito yung spiritual na kalagayan ni Lot, maging ng kanyang pamilya. 그러면 우리가 두 번째로요. 복음의 불이 꺼진 땅은 반드시 멸망할 수밖에 없어요. Sa pangalawa, makikita natin ang isang lugar o lupain na andun yung liwanag na pag-eebanghelyo, hindi ito masisira o mawawasak. 여러분이 복음 붙들고 전도운동을 한다. 이건요, 여러분으로 인해서 그 지역이 빛이 바래지고 살 수가 있는 거예요. Pag pinahayag ang ebanghelyo sa isang lugar, andun ang liwanag nito, ito ay patuloy na itatatag. 그러나 이 복음의 불이 꺼지면 일단 그 땅은 반드시 멸망한다고 말씀하세요. Ngunit sa isang lugar na patay ang ilaw ng pag-eebanghelyo, andun yung pagkasira. 이 이스라엘을 통해서 우리가 역사적으로도 많이 볼 수 있는 거지요. Sa kasaysayan, makikita natin maraming ganitong pagyayari sa Israel. 이스라엘이 얼마나 애굽에 노예됐었고 또 이 블레셋에 당하고 이 아수르에 당하고 바벨론에 당하고 그런 때 어떤 일들이 있었습니까? At patuloy nga andun yung pagpapahirap ng mga malakas na bansa, Syria at Babylonia sa kanila. 반대되는 건 이제 이 다윗처럼요. 가난한 집 아이지만 복음 붙들고 오직 주님 바라며 언약 붙들고 나갔더니 이스라엘의 가장 훌륭한 왕으로 하나님이 세우신 것 보세요. Itignan natin katulad ni David mula sa mahirap na pamilya, isa lamang siya munting pastol, yun sa paghawak niya sa tipan ng Panginoon, itinaan siya ng Diyos bilang hari ng Israel. 다윗을 통해서 이스라엘의 성전 건축이 준비되어지고 확실한 복음이 온 천지 사방에 증거되어졌어요. Sa pamagitan nga ni David ay naihanda ang pagtatayo ng templo at naipahayag ang ebanghelyo sa lahat ng mga dako. 이때 이 이스라엘은요, 그 당대 중동 그 지역에서 최고의 나라로 하나님이 세우신 거예요. Sa
Sa pamamagitan nga niya ay naitatag na dakilang bansa ito. 그러나 이 복음 전도 운동이 꺼져버린 그 땅이에요. 얼마나 어려움이 많았습니까? Ngayon, kaano yung mga paghihirap na dumating nang naputol ang mabuting balita at pag-ebanghelyo? 하나님은 지구를 운행하시는 목적이 인류 구원을 위해서 운행하세요. Kita natin na andun yung patuloy na pagkilos ng Diyos para sa pagliligtas ng mundo. 하나님의 이 구원 사역은 먼저 구원받은 우리가 그리스도의 증인으로 쓰며 전도 운동에 쓰임 받을 때 그와 함께 이루어져 나가는 거예요. Patuloy na kumikilos ang Diyos sa atin kung titindig tayo bilang mga patotoo ng mabuting balita ng Diyos. 자, 그러면 세 번째로 어찌됐건 복음이 선포된 소돔과 고모라를 우리가 한번 봐야 되겠어요. At sa pangatlo, tignan natin ang kalagayan ng Sodoma at Gomora kung saan ang mabuting balita ay naipahayag doon. 이제 롯은 은혜를 입었다고 성경은 기록해요. At wala sa Biblia, sinabi na si Lot ay tumanggap ng biyaya ng Diyos. 근데 이 복음 운동이 제대로 이루어지지 못했어요. Ngunit hindi niya naisagawa ang pag-ebanghelyo. 이 하나님 측면에서 보면 전도자 롯을 보냈었지요. Sa paningin ng Diyos, pinadala siya bilang ebanghelista doon. 또한 두 번째로 이 소돔 고모라가 전쟁에 이제 이 패전해가지고 전부 포로로 잡혀가지고 다 뺏겼는데 복음 붙은 아브라함에 의해서 구원을 받았어요. Kita natin nagkaroon ng labanan doon sa Sodoma at Gomora at naging bihag si Lot, kinuha ang lahat ng ari-arian niya. Yung sa pamagitan ni Abraham ay natubos siya. 그럼 복음 붙은 아브라함과 이 당대 이제 이 제사장 멜기세덱 등을 통해서요. 이 복음이 얼마나 이 포로를 전부 잡아가 회복되면서 얼마나 이제 크게 이렇게 선전되었겠습니까? Kahit mula kay Abraham na humawak sa tipan ng Diyos, maging kay Melchizedek na ibinahagi ebanghelyo sa kanya, gaanan siya ng hawak dito dapat. 근데 깨닫지 못하고 오직 그리스도 붙들지 못하고 소돔은요. 완전 멸망 속에 빠져가기 시작했어요. Kung hindi niya ito naunawaan at napanghawakan, kung kaya dumating ngayon ang pagkasira sa Sodoma. 소돔과 같이 성적으로도 얼마나 타락했는지요. 이제 동성애가 소돔에서요. 아주 보편화됐어요. At gaano katindi ang sexual na immoralidad sa lugar na ito na andun din yung mga homosexual. 그래서 롯이 은혜는 입었으나 소돔도 이 아브라함이나 이 멜기세덱 등을 통해서 은혜는 입었으나 받지를 못했어요. Makikita natin na si Lot nga, ang kanyang mga anak, bagamat tinanggap nila, hindi nila naunawaan. 그래서 이 복음이요. 왜 인간은 꼭 구원받아야 되는가? 구원이 뭔가? 이걸 확실히 붙들고 그리스도를 모셔야 되는데 그게 잘 안 되고 억지로 구원받은 이런 모습이 이제 롯이나 이 롯의 자녀들이라고 볼 수 있죠. Ano ba yung mabuting balita? Bakit kailangan tumanggap ng tao sa Panginoon Jesucristo? Ito yung hindi naunawaan ni Lot, ng kanyang mga anak. 근데 마지막 심판 때, 이 하나님이 아브라함을 인해서 이제 롯과 그 가족들을 구하시기 위해서 이제 천사를 미리 이렇게 이 롯에게 보냈잖아요. Kaya para iligtas si Lot maging ang kanyang pamilya ay una pinadala yung dalawang anghel sa kanya. 축복의 가장 좋은 조건을 갖고도 멸망 속으로 빠졌어요. Nasa kanya man yung dakilang kondisyon para sa pagpapala ng Diyos, ngunit dumating yung pagkasira. 롯의 아내 보세요. 롯의 아내가 뒤돌아보지 마라고 그랬는데요. 결국 이제 못 가지고 온 뭐 여러 가지 보물, 뭐 돈 이런 재산들 때문에요. 자꾸 뒤를 돌아보다가 소금 기둥이 되었더라. At ganun din naman ang asawa ni Lot, na bagamat sinabi sa kanila na wag na silang lumingon, ngunit inalala niya yung mga maiiwanan niya, o kayamanan niya, kung kaya siya naging haliging asin. 그래서 누가복음 17장 32절에도 롯의 처를 생각하라고 말씀하세요. Kaya sa talatang 17 sa Lucas 17:32, sinabi doon na naalala ang asawa ni Lot. 롯은 아브라함의 조카 며느리 아니요. Makita natin, di ba siya yung asawa ng pamangkin ni Abraham?
롯의 아내 아니요. Di ba siya ay asawa ni Lot? 이 구원의 소식을 직접 듣고 예배에 참석했어요. Ay direkta nakarinig ng balita ng kaligtasan at nakiisa sa pagsamba. 그리고 교회 안에 들어왔는데도 불구하고 멸망 속에 빠져버린 거예요. Kita natin sa kabila na siya ay dumadalo sa church, andun pa rin yung pagkasira na dumating sa kanya. 이런 경우가 아주 많아요. Marami ganitong sitwasyon. 오늘날 교회에도 이 롯의 처와 같은 사람들이 많을 거예요. Maraming katulad ni Lot. 이를 이제 전도학교에서 또 이 만남 속에서 깨닫게 하고 복음 오죽으로 붙들 수 있도록 도와야 될 것입니다. Sa evangelism school ninyo, panghawakan ninyo sa mga taong mamimit ninyo na panghawakan tanging si Kristo. 근데 네 번째로 은혜 받은 롯에 관해서 한번 살펴보십시다. Tignan natin una yung kalalagayan ni Lot at tumanggap ng biyaya ng Diyos. 베드로후서 2장 1절로 11절을 한번 이제 함께 이렇게 읽으면서 이제 이 포럼을 할 수 있게 되기를 바랍니다. At maaari niyong basahin ng ikalawang Pedro 2, 1 hanggang 11 at magkaroon kayo ng pagpo-form magkakasama. 거기 6절에 보면요. 소돔 고모라를 멸망하기로 정하여 재가 되게 하사 후세에 경건치 아니할 자들에게 본을 삼으셨다고 그랬어요. Sa talatang 6, sinumpa at tinubok ng Diyos ang mga lungsod ng Sodoma at Gomora upang maging babala sa masasama tungkol sa kanilang kasasapitan. 근데 거기 보니까 롯이 성문 위에 앉아있던 이유가 나와 있어요. 7절에 무법한 자들의 음란한 행실을 인하여 고통하는 의로운 롯을 건지셨다고 말씀하셨어요. Sa talatang 7 ay makikita natin yung dahilan bakit nakaupo si Lot doon sa pintuan ng lungsod. Sinabi doon, ngunit iniligtas ng Diyos si Lot, isang taong matuwid, na lubhang nabagabag ng mga kahalayang ginagawa ng masasama noong panahon niya. 8절에 보니까 이 의인 롯이 저희 중에 그하여 날마다 저 불법한 행실을 보고 들으므로 그 의로운 심령이 상하니라 그랬어요. Sa talatang 8, naghihirap ang kalooban ng matuwid na taong ito sa kasamaang nasasaksihan niya araw-araw habang siya'y nakatira doon. 하나님 왜 롯을 의인이라고 하십니까? Bakit tinuring ng Diyos na matuwid si Lot? 롯 뭐 잘한 것이 없어요. Walang ipagmamalaki si Lot, 근데 의인으로 보는 것은 무엇입니까? ngunit ano yung dahilan na siya ay tinawag na matuwid? 그래 마음으로나마 상한 심령을 갖고 이들이 복음 받아야 되는데 복음 없어 저렇게 이 음란한 행실로 오직 돈 중심으로 이리 살구나 요걸 롯이 그 마음이라도 갖고 있었다 그 말이에요. Maring nasa kanya man yung, nasa kanya ang mabuting balita, ngunit araw-araw nasasaksihan niya yung mga kahalayan kasama ang ginagawa ng mga tao. 그것이라도 보시고 하나님은요 롯을 건져내시잖아요. At maging sa ganong kalagayan, iniligtas ng Diyos si Lot. 그럼 오늘 이제 이 전체 메시지를 우리가 살피면서요 결론을 한번 내보십시다. At sa kabuang pananaw sa ating mensahe, tignan natin ang ating konklusyon. 롯은 이제 복음 받았다고 볼 수 있죠. 아브라함을 따라 나섰으니까. 그런데 여호와를 경외하는 삶 속으로 들어오지 못했어요. Kita natin sumunod man si Lot kay Abraham, ngunit hindi siya dumating sa buhay niya na nagkaroon ng pagkatakot sa Diyos. 이걸 간단하게 말하면 오직 예수 그리스도만 붙드는 삶 속으로 들어와야 돼요. Sa madaling salita, dapat tayong pumasok sa buhay ng pagkakaroon ng konklusyon, tanging kay Kristo. 그게 안 되니까 롯은요. 자신의 모든 것을 포기하고 소돔을 빨리 떠나야 할 때요. 지체하고 망설였어요. 뭐 가져갈 것도 많은데 이제 이 아침이 날이 밝기 전에 지금 빨리 나가라니까요. 이제 지체하고 망설였어요. Nakita natin na bagamat itong mensahe na ito binigay kay Lot, patuloy siyang nag-alinlangan at nagpaliban pa. Kailangan na bago mag-umagay, makaalis na sila sa lungsod. Ngunit marami siyang mga bagay na maiiwanan. 우리 각 사람도 각 개인 종말 직전에요. 서게 되면은 뭔가 좀 전부 놔두고 가야 돼요. 근데 뭐 이것도 욕심, 저 욕심 뭐 이제 버리지 못하고 뭐 안 죽으려고 애를 쓰는 이런 이제 마지막 모습을 볼 수가 있어요. Ngunit pag tayo nasa hangganan na ng ating buhay, lahat din ay iiwanan na natin o i-give up na natin. Ngunit marami mga tao nagsisikap pa rin sila labanan ang mga ito. 아직 인생의 결론이 안 나서 그래요.
Ibig sabihin, wala pa silang konklusyon sa buhay nila. 모든 인생의 목적은 구원받는 것이다. Layunin ng lahat ng buhay ay ang maligtas. 하나님이 지구를 돌리시는 목적, 구원 주시기 위함이시다. Ang layunin ng Diyos sa pagpaikot sa mundo ay para sa kaligtasan. 나는 구원받았으니 하나님께 감사하다. Ako'y nagpapasalamat dahil tumanggap ako ng kaligtasan. 오직 그리스도 붙들고 가는 나에게, 이제 후대들도 오직 그리스도 붙들고 이 복음운동 할 수 있도록 돕는 일에 최선을 다하다가 이제 하나님께 부름받아 가는 거예요. At ako na mahawak tanging kay Kristo, andun na magagamit ang Panginoon para itatag yung susunod na henerasyon. 근데 이게 잘 안 되면요, 롯처럼 뭔가 지체하고 망설일 수밖에 없어요. Ngunit kung hindi tayo magiging ganito at maging katulad tayo ni Lot, andun yung makikita nating mga resultang darating. 롯의 아내처럼요, 뭔가 뒤돌아보며 아까워하고 그 애잖아 이러면서 결국은 구원 대열 속으로 못 들어가는 수가 있어요. At katulad nga ng asawa ni Lot, na dahil inalala niya yung mga maiiwanan niya, mga kailangan niyang isuko sa Panginoon, mga ari-arian niya, kung kaya't hindi siya nakabilang doon sa mga maliligtas. 그러다 보니까 롯의 딸들 보세요. Tignan rin natin yung mga anak ng babae. 하나님 ni Lot. 앞에서 뭐 어떤 삶이 바른 삶인가 이 관념조차 제대로 말이 박혀있지 않아요. At hindi rin nila naunawaan na ano ba yung tama at mali sa harapan ng Diyos. 그래 이제 뭐 아버지 술 많이 먹이고 이제 후대를 자손을 이제 이 대가 끊기지 않도록 한다고 해서 아버지와의 사이에 아이들을 낳게 된 거예요. Kita natin na ng panahong lasing ang kanilang ama, dahil gusto nilang panatilihin yung kanilang lahi, ay sumiping sila sa kanilang ama upang magkaroon sila ng anak. 결국 이 땅에 살면서요, 오직 그리스도로 결론 나면요, 오직 전도, 오직 선교의 방향이 딱 맞춰지게 돼 있어요. Kung ating konklusyon ng buhay ay tanging ang mabuting balita, ang direksyon nito ay iuugnay sa pag-ebanghelyo, pagmimisyon. 이렇게 먼저 하나님의 나라와 그의 의를 구하면요, 나머지 모든 필요한 것은 하나님이 확실하게 풍성하게 공급해 주십니다. Kung unay hahanapin natin ang katuwiran at ang kaharian ng Diyos, lahat ng kailangan natin ay isusupply ng Diyos. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa ay magtagumpay kayo. 기도하십시다. Ay po'y manalangin. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 멸망받는 도성 소돔 고모라를 바라볼 수 있게 하심을 감사합니다. Salamat po at pinakita niyo po sa amin ang Sodom at Gomora na nawasak na lungsod. 우리가 사는 이 지구는 어느 곳이든 막론하고 소돔 고모라처럼 멸망한다는 사실을 명심케 하옵소서. At pakatandaan namin na sumapit din ang mundo na ito sa ganong kalagayan. 그렇다면 이 멸망의 도성에 살고 있는 저희가 어떻게 살아야 될지 오늘 답을 내게 하시고 방향을 확실하게 낼 수 있게 하옵소서. Nawa magkaroon kami ng kasagutan kung paano kami dapat na mamuhay, kami na nakatira sa lungsod na ito na masisira at ano yung aming magiging hakbang. 천에 하나 만에 하나 하나님의 크신 은혜로 구원받게 하심을 감사합니다. Salamat po na sa biyahe niyo lamang kami naligtas. 이제 오직 예수 그리스도로만 결론 내고 그리스도와 함께하는 삶 속으로 들어가게 하옵소서. Naway tayong pa Yesu Kristo lang ang maging konklusyon namin at pumasok kami sa buhay at pagiging kasama siya. 주님이 주시는 말씀 붙들고 언약의 여정을 가게 하사 우리 주변에 저에게 맡겨진 사람들을 대상으로 전도 설계를 할 수 있는 저희들 되게 하여 주옵소서. Panghawakan po namin ang mensahe na binigay mo sa amin at kami nga ay magamit po ninyo na ipanalangin yung mga tao sa aming paligid at ebanghelyohan. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito ang dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. Amen. 아멘.